dalawang uri ng negotiation according kay British diplomat and writer Harold Nicholson na naniniwalang mayroon lamang dalawang uri ng negotiation. Una, sa nabanggit ay ang warriors. Ang mga warriors ay nakikipag-negotiate sa ibang tao upang makaangat sila. Sa madaling sabi, sila ay nagtitake advantage sa bawat negotiation na ina-attenda nila or ginagawa nila. On the other side, the shopkeepers. So ano yung shopkeepers? Ang prinsipyo ng mga shopkeepers ay patibayin ang pagtitiwala sa isa't isa. Yun, strong trust. Then, pinapanatili nito ang patas ng bawat negotiation. At ang magkabilang panig ay parating fair. Pantay sila sa lahat ng negotiation nila para walang nanuluwi. That would be the thing. Gaya ng nasabi ni Mr. Cabiles, meron lang tayong dalawang uri ng negotiators, ang warriors at shopkeepers. Sabi ni Harold Nicholson, the problem arises when shopkeepers assume they are dealing with another shopkeeper only to find out they are facing with a warrior. Ano ang ibig sabihin nun? Sinasabi doon na nagkakaroon ng problema sa negosasyon sa panahon na nalalaman ng isang shopkeeper na akala niya shopkeeper din yung kausap niya, yung pala ay isang warrior. Ano ba ang warrior? Gaya ng nabanggit, sila ay yung mga nagtitake advantage sa isang negotiation. Gaya ng pamimili. Halimbawa, ikaw ay magpupuntang palengke. Ang nagtitinda ay kumikita at ikaw ay nakukuha mo ang gusto mo. Nagkakaroon ng negotiation kapag tumatawad na yung buyer nito. Okay? Malalaman mo na warrior yung buyer na yon kapag yung tawad niya lagpas na 50% ng product na yon. Okay? Pero hindi naman natin sinasabi na parating dapat na shopkeeper ka. Hindi ka dapat absolutely shopkeeper kasi maaabuso. Kumbaga sabi nga rin ni Harold Nicholson, in a world in which there are more and more warriors, you must be willing to wield the sword as well, even if you are a shopkeeper at heart. Anong ibig sabihin nun? Matuto ka rin i-prioritize yung sarili mo. Hindi ka lagi magpapakompromiso para lang ma-build yung trust ng kabilang partido. Ang isang magandang halimbawa sa pagitan ng shopkeeper at lagi magpapakompromiso para lang ma-build yung trust ng kabilang partido. Ang isang magandang halimbawa sa pagitan ng shopkeeper at warrior ay ang nangyari noong Inter-Korean Prime Minister talks noong 1989 to 1992. Ito ang kaunahang pagkakataon na tinanggap ng dalawang panig na legitimate partner sa negosasyon ang bawat isa. Sabi dito, the South's interests were to facilitate North and South exchange and cooperation in economic and social sectors. Meanwhile, the North's interests were political military matters and with the intention to push for the removal of US forces from South Korea. So, kung maiintindihan natin, parehas may interest na tinutulak. Magkaiba lang. Okay? So, sa simula, parehas silang warriors kasi pinupush nila yung sarili nilang interest na sa tingin nila ay makabuti para sa kanila. Pangalawa, ang isang technique na ginamit ng North Korea noong Prime Ministerial talks noong 1989 at 1990 ay ang tinatawag nilang issue manipulation. Ang North Korea ay nag-brought up or nagre-raise ng mga issues na hindi related dun sa agenda nila para sa araw na yun. Nagre-raise siya ng issue sa mismong pagkakataon na magko-conclude na ng para sa sariling interest yung South Korea. At doon sa technique niyang yun, hihiluhan natin na talagang ang North Korea is isang warrior. Kumbaga siya, pag pinupush through niya yung gusto niyang yung sarili niyang interest, kapag pinupush niya sa negotiation, go siya ng go. Pero kapag yung other side ay
isasuggest na para naman sa kanila ay i-broad up siya ng issue para hindi yan makuha. Okay? So, nagdi-disadvantage yung North Korea sa pagkakataong ito. Isa pang technique na ginawa ng North Korea ay pine-pressure nila ang South Koreans. Sabi dito, in order to move the negotiations to their favor. So, sa negosasyon, meron palang ganito. Pine-pressure yung kapwa negotiator. So, paano kayo magka-come up sa mutual satisfying settlement kung ganito yung technique na ginagamit mo? So, dito pa lang, makikita na natin at lumalabas na warrior ang North Korea. Okay? So, bilang konklusyon, hindi masama na maging warrior ka sa simula. Sabi nga, di ba? Dapat marunong kang humawak ng sandata kahit ang puso mo ay shopkeeper ka. Dapat kapag nagkikipag-negosasyon ka, hindi ka magpapalugi, hindi ka magpapatalo, at the same time hindi ka manlalamang. Kung nakuha mo yung interest mo, dapat makukuha din yung interest niya. It's a win-win, kumbaga, win-win situation. Walang matatalo, parehas masaya. Kasi ganon ang ends ng mga negotiation. Mag-uusap yan, nagkakamap yan sa ministerial talks, presidential talks, kasi parehas sila may interest sa isa't isa. At dapat ma-fulfill yun. Wala dapat manlalamang na isa doon nagagamit ng iba't ibang technique na mamanipulahin yung agenda, i-pressure kapag nagsasalita, inaaway para mas maging pabor sa kanila yung pagdadaluyan ng negosasyon. Mali yun. So dapat win-win situation sa negotiation. Lamang at maraming salamat po. So, diplomacy is the core process of relations among nations. So, kasi diba, sinasabi na ang relationship between one nation to the other starts by establishing a diplomatic relationship. So, now let's talk about secret diplomacy. So, according to Dinesh, secret diplomacy is used to create secret negotiation, decision, pacts, alliances, and treaties. So, from the word secret, all information about this diplomacy shouldn't be disclosed to the public because secrecy is vital for the success of this diplomacy. Secrecy of the interest of the nation is absolutely necessary for this diplomacy kasi syempre, mas pag pinaalam pa sa public, mas marami pang opinion, parang magkakaroon pa ng public debate with this diplomacy. So, it's better to be secret para maging success. So, it helps the diplomats to express their views and opinion frankly kasi sila lang din naman yung nagagawa. Yung mga diplomats lang din naman yung nagdi-discuss about this diplomacy. So, unlike secret diplomacy, open diplomacy can be misleading in practice kasi kapag open diplomacy, maaaring magkaroon ng window dressing, false propaganda. So, ang public diplomacy, di ba, hindi naman na kailangan malaman pa ng public. So, walang mangyayari na window dressing, false propaganda. So, straight to the point na yung secret diplomacy. Yung open diplomacy kasi, kailangan nila ng public sympathy. So, may possibility na mag-sugarcoat sila or magpabango dun sa agreement na ginagawa nila sa diplomacy. So, since secret diplomacy nga siya, yung general public cannot participate constructively in diplomatic debate kasi syempre, kapag nag-participate po yung public, sobrang dami ng opinion, sobrang dami ng theories or views na kailangan pang pakinggan, kailangan pang bigyan ng konsiderasyon. Since secret diplomacy has high political and moral cost, so dapat talaga it is used carefully and should never be used na parang basta-basta na lang. So for example, yung growing
military confrontation between Ukraine and Russia. So parang magiging magandang case siya ng secret diplomacy since neither of the parties is currently willing to negotiate in public. So secret diplomacy should not be held in an open agenda. But it should have a clear understanding of boundaries not to be crossed in a particular context. So for example, it would have been counterproductive for the United States to have a secret talks with Iran without carefully considering the reactions of the other alliances within the region. So kung ang US ay magkakaroon ng secret talks with Iran without considering the alliances, magiging counterproductive siya. So, ibig sabihin, it will not be successful din, di ba? So, after discussing about diplomacy, its functions, its history, its evolutions, and discussing about the diplomats and the classifications of diplomats and functions of diplomats, we will go down to another type of diplomacy, which is the open diplomacy. But first, what is open diplomacy? According to your articlelibrary.com, an article shared by Dinesh, open diplomacy is the opposite of secret diplomacy. It is expected to inform the public about the nature and progress of all diplomatic negotiations as well as about the final agreement or disagreement resulting from such negotiations. So, if ang secret diplomacy ay hindi nagdi-disclose ng information sa public or it does not involve the public or public opinion, kabaliktaran ho nun ay ang open diplomacy. From the word itself, open, meaning of open mo sa public, meaning dinedisclose mo niya yung information to the public para ho malaman ng public kung ano na ho ang nagaganap sa diplomacy o negotiation ng bansa. Sinasabi po sa open diplomacy na tayo bilang mga mamamayan ng bansa ay may karapatang pakialam at makinig sa foreign policy decision making ng ating bansa sapagkat ang ating mga hinaing po at opinion ay mahalaga sa pagbuo ng diplomacy ng ating bansa. Sinasabi rin ho dito sa open diplomacy na mahalaga hong malaman ng mga tao o mamamayan kung para saan po ang ginagawang diplomacy at kung ano na ba ang mga napagtagumpayan at hindi napagtagumpayan sa pakikipagnegosasyon ng ating bansa sa ibang bansa. Gaya nga ng sabi ko kanina, kaya siya naging open diplomacy kasi it involves the people or the public. It is engaging the people in the decision making of the state or of the country. Kaya may karapatan o may say yung mga tao o yung mga mamamayan sa government it is the right of the people to know everything about the government affairs o yung mga pinagagawa ng gobyerno. Karapatan natin malaman kung gaya na sa lupon, karapatan natin malaman kung para saan yung mga hakbang sa ginagawa ng gobyerno, kung para saan yung pag-negosasyon at kung ano ang mga napagtagumpayan nila. Another thing, open diplomacy is the best way of involving people in the process of securing national interests and making them political conscious. So, sa pamamagitan ng open democracy, nakikilahok o napapasama tayo sa process ng decision making sa pag-secure ng mga national interests ng ating bansa at magiging politically conscious tayo. O para bang may alam tayo sa mga nangyayari sa ating bansa. And lastly, secret diplomacy leads to deceit, double dealings, and responsibility of the part of the diplomat since it's secret, unlike the open democracy na open siya sa public. Yung secret democracy kasi hindi nalalaman ng public yung mga information kasi na hindi siya dinidisclose sa public. Kaya yung mga may alam lang doon yung mga diplomats. Kaya nagiging irresponsible na sa part na pag
nagkamali sila, pwedeng lang takasan kasi walang alam yung public. Unlike sa open democracy na open siya sa public, kaya napapanagot yung mga nakakagawa ng mali o kaya napapanatili yung na-check natin yung mga pinagagawa yung mga affairs ng government at napapanatili natin yung kumbaga ba para yung peace o yung pagiging maayos na proseso sa diplomacy